Hi guys, it's me Eden and welcome sa aking channel. So alam ko nandito ka kasi isa ka rin sa may problema sa iyong mini machine. Ayaw niyang tumahi at gusto mo masolusyonan yung problema mo. So nasa right video ka. Ngayon, ipapakita ko tong aking machine. O ito, itatahiin ko to. Okay. Ayan. So, ayan, kita nyo. Ayan yung problema. Ayaw niyang tumahi. So, kapag ganito naging problema ng machine nyo, ang gagawin mo lang ay i-check mo yung needle o yung karayom. Tanggalin mo siya kasi mali lang yung pagkakalagay mo. Kaya ganon, kaya ayaw niyang tumahi. So, tatanggalin ko to. Kaya, kita nyo ba? Baba ko siya. Ayan. Tanggalin ko tong tela. So, ayan. Ayan. Diba? Pag ganito, ang gagawin mo lang, kita nyo tong flat na to. Yan. Kailangan yung flat na yan, naka-face siya dito. Diyan. So, ibabalik ko to. Baba natin to. Ayan. Ibabalik ko siya. Ayan. Fit. So, ayan. Nailagay ko na yung karayom. At ngayon, lalagay ko na rin tong sinulid. Ayan. At tatahiin ko tong yan, tignan natin kung magiging ganun pa rin siya. Kita nyo guys, ito. Ayan. So, ganun lang ang yan dito sa likod. Kita nyo yung tahi. Ayan. At dito, sobrang maayos. So, ganun lang yung gagawin nyo kapag nagka-problema kayo sa inyong machine. Ayaw niyang tumahi. I-check nyo yung karayom kasi baka nga baliktad lang yung pagkakalagay nyo. So, ayan guys. Thank you sa panunood. Sana i-like nyo itong aking video at kung bago ka lang din dito sa channel ko, please subscribe. Ayan. Tapusin ko na rin to.